Hello. Hello, hello, hello. Kumusta kayo? Kumusta kayo? Sino to? Bangkok. Bangkok. Baryotik. Shout out sa'yo, Baryotik. Boy tips. Boy tips. Pagod lang ha, bilis lang ako. Bilis lang ako. Baryotics. Kumusta man ka, oy? Baryotics. Kumusta man kayo? Baryotics. Baryotics talaga ako. Ay, Diyos ko day. Kuya Rinaldo, si Rapin, Teve. Kumusta? Ay, mabuti. Mabuti, mabuti. Andito na ako sa Pinas, Kuya Rinaldo. Kayo, kumusta? Saan kayo? Nagbibiyahe pa ba kayo? Nagbiyahe pa kayo? Nagbibiyahe pa kayo ngayon? Saan yung biyahin nyo? Biyahe pa rin. Sa ano ka, di ba? Sa ano yung biyahe mo? Papuntang Pampanga ba yun? Yung biyahe mo? Papuntang Pampanga. Yung biyahe mo? Kahit gabi na, biyahe pa rin. Maulan pa naman, tapos ano, may kulog. Tapos ano, yung madilim. Ako dito na ako sa Maynila. Galing na nga akong ano eh. Dito ako ulit nagtatrabaho sa Maynila. Nasa ano ako ngayon, nasa Carmona. Nagtatrabaho ako ulit. Hindi na ako balik doon. Hindi na ako alis. Hindi na ako babalik doon. Sa Maynila na lang ako. All around. Shout out sa iyo. Salamat sa pagbisita. Ayan, may moderator na yan. All around. Sino tong all around? All around, sino ka? Sabay ka ron, sino ka? All around. Sir Baryotic Boy Tips, ang ano mo gising ka rin pala. Anong oras na? Last 10 na. Gising pa si ano, Kuya Baryotic.
Ano 'to? Wag wag diyan ka lang sa lugar mo, wag ka mag-Manila. Bakit? I-ano ngayon kung mag-Manila ako. Bakit may iaano ka ba? May isusustento ka ba 'pag hindi ako 'pag hindi ako magtrabaho? Sabay gano'n. Wala na akong pera kaya nagtatrabaho ako. Nagtatrabaho ako. Hirap magtambay, ayoko magtambay. Ma'am Jean Lastimoso, salamat. Kumusta po? Dagat wow. Wow talaga. Salamat sa pagbisita. Ayan, binubuhay ko lang ang ano ko, YouTube. Baka sakaling ano, maawa si Lolo. Ayuda host. Nasira yung isang phone ko. Pang ayuda. Ano yun? Sino to? Gilbert Horka? Shout out sa'yo, Gilberta Horka. Salamat. Sino to? Watermelon, shout out. Oh, sino ba to? Watermelon? Watermelon. Watermelon, shout out sa'yo. Ano? Kukulit mo mag stick ka lang. Ano? Ano, stick ka lang. Anong gagawin ko? Gusto mo sumayaw ako? Makulit, umuupo na nga eh. Nakaupo na nga ako. Ba't ka makulit? Tsatsada yun. Katatapos ko lang mag-tsatsa, oy. Pagod na yung mga paa ko. Katatapos ko lang mag-tsatsa. Patulog na nga ako eh. Sayang kasi. Sayang kasi yung ano, yung oras. Maaga naman ako natapos kaya ano, live muna. Live muna saglit. Pampantok lang. Ikaw ano dyan, Kuya Rinaldo ang mag-chat-cha. Para naman ano, bawasan yung ano mo dyan, taba. Sabay din. Taba. Chat-cha ka dyan, chat-cha. Habang nagbibiyahe. Ano kaya no, chat-cha ka habang nagbibiyahe. Kuya Rinaldo, baka ano, ingat ka sa biyahe mo. Huwag kang makinig sa mga sinasabi ko ba. Ay, nako. Huwag kang maniwala.
All around. Sino sino po all around? Ikaw ba 'to, Kaloy? Di ko 'to kilala, eh. Hindi ko na maalala yung mga ano ko, mga friend. Naka-connect ba yan all around? Parang hindi ka naman naka-connect. Naka-connect. Sabi ka, naka-connect. All around, maawa ka naman, oh. All around. Pasaway. Itong lamisa ko ang likot. Hindi ako yung malikot, yung lamisa ko. Andiyan ka pa, Kuya Ronaldo? Nakukulot na naman ang buhok ko. Ito yung salamin ko lang. Wala kasi akong salamin dito. Kwartong ito. Cellphone lang yung salamin ko. Nagahang ba yung ano ko? May alien akong visitor. May alien akong visitor. Ayaw magpakilala. Ayaw mag-message eh. Shoutout sa'yo. Ayaw mo magpakilala. Ayaw mo mag-message. Takot siyang magpakilala. Hindi siya nagpapakilala, oy. May mga alien ako. May mga alien. Mukha ba akong alien? Ako'y dinadalaw ng alien. Dinadalaw ako ng alien, Kuya Rinaldo. Hindi mo ba alam? Kuya Rinaldo, andyan ka pa? Wala na. Nagbiyahe na siguro. Di na ako naririnig. Aanhin mo pera. Ayaw pa ng aso yun. Ano? Aso yun. Matutulog ako. Ayaw niyo magsalita. Ayaw niyo magsalita. Matutulog ako.
Hindi naman ata namamalo yun si Lolo pag natutulog eh. Hindi naman ata ako papaluin nun pag humiga. No? Hindi naman to ano yung isang, ano ba yung isang ano? Naantok na talaga ako. Pampantok lang talaga. Ayan, mag-ano muna tayo. Magpapa-beauty muna tayo. Ito yung sikreto ko. Nakita nyo to? Pampa-beauty. Mas meron pa ako dito. Ayan. Pampa-beauty. Ganyan. Pomegranate at saka ano? Apple. Mga prutas lang yung ano ko, yung sikreto ko. Ayan, matutulog na ako. Ayaw na yung magsalita. Ayaw yung magsalita. Matutulog na ako. Tulog na tayo. Ayaw yung magsalita. Higa lang ako kasi pag ano lang ng ano, likod ko. Grabe na yung ano, likod ko eh. Grabe yung pagod sa kakano. Cha-cha. Ang hirap mag-cha-cha. Nakakapagod. Ayun yung ano. Ay. Cha-cha-cha-cha. May mga ano ako. Ano ba yung pangalan doon sa ano? Kalimutan ko. BGR. Ano kaya no? Matulog ako ng ganito tapos bukas hanggang umaga yung cellphone hanggang malubat. I-chat ako. Lagi ko share sa'yo.
Antok ako, wala man lang nagsasalita sa inyo diyan. Magsalita kayo diyan. Inaantok ako. Inaantok ako. Magsalita kayo. Nakakanto kasi pag walang binabasa. May ano ako, may secret visitor. Thank you sa secret visitor ko dyan. Na ayaw magpakilala. Shout out sa inyo. At maraming salamat. Magandang lang. Ang dami ng ano ko. Kuko. Diyan lang kayo. Maganda ako ng kuko. Antok na yan, pero ano pa rin. Ano kasi na pa eh.
sa puko. Sakit. She looks around. Hindi ko na talaga makita yung pag ano. Hindi na yung signal ko.
Thank you guys. Thank you sa pagtambay niyo dyan. Pero dalawa lang yung totoo. Dalawang like. Mag-like naman kayo dyan. Hindi sabihin kiki. Dak lagi. Ba't kayo nagpunapulog? Naku.
Gawin ko 1 hour kaya 50 na siya.
Yes, patayin ko. Matulog na ako. Bye-bye. Salamat sa inyo.